Tito. Hindi siya yung tito. Tricycle driver to. Lahat ba tito sa'yo? Ang pinaka nag-viral nyo daw dito ay yung nagtikiman kami ng tatay ng classmate ko. Yun. Anong ginamit mong boses dun sa tatay? Medyo matured konti. Oh, anak. Hoy! Tunog pag-aaralin ka ng college. Kumain na ba kayo ng mga kaklase mo? Daddy, kaklase rin po ako. Kunyari nga, nung ikaw yung titikman. Bakit ako yun? Classmate. Yung boses babae mo na classmate. Sila. Ikaw yung... Sige. Ako yung ano. Ba't ka rin yung start? Ikaw yung anak, di ba? Sakay muna tayo ng tricycle. Lisa, sakay muna tayo ng tricycle kasi niwi-wait na ako ng daddy ko sa bahay. Dumating na ang tricycle driver. Ilan kayo? Kuya, special kami kasama ng classmate ko. Special. Pero 120 pa rin, ha? Tito. Hindi siya yung tito. Tricycle driver to. Lahat ba tito sa'yo? Lahat na lang, linandi mo! Tricycle driver! Tatay ko! Wala ka lang bang control? Hi, daddy. Anak! Daddy, Ang sarap ng classmate. magkailangan lang namin mag-study dito sa bahay. Sa sala ka, siya sa room. Pwede ba kuha mo muna kami ng food? Ako yung daddy mo, kuyutusan mo yun. May ano po kayo? Soft drinks? Bakit? Alis po muna ako. Parang may na-activate. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.